talaga? Ay, nakaupo tayo dito na. Sa isang Hugad ka. danas kong lungkot. Siya lang yung seryoso. Damdam. Kaya aking iwan na di pa tinanas. Tatawa ko yung chari-chari. Ako'y nagbalik at muli kang nasilayan. Hindi na ako muli panglilisan dahil kung ikaw ang yakap ko, parang yakap ko ang langit at yakap ko pati ang iyong ngiti. Init ng iyong halik, wala nang kasing iling, yakap pa rin ito, yaring isip. Dinadamdam niya. Yung every word, parang tinulunok niya. Diretso sa puso. Talaga. That's how you sing. Gosh, beautiful. Nagagalit na si Charisse. Ako'y nagbalik at muli kang nasilayan. Hindi na ako muli manlilisan dahil kung ikaw ang yakap ko, parang yakap ko ang langit at yakap ko pati ang iyong ngiti. Oh! Kung nasilayan, hindi na ako muli manlilisan dahil kung ikaw ang yakap ko, parang yakap ko ang langit at yakap ko pati ang iyong ngiti. Titos ko yung chari-chari. Ang iyong ngiti. Ngiti. Charisse. Charisse. Isa. Yakap ko. Ngiti. Ngiti. For what? Lengga? Nana. Tago arms, tago Oh, belt. tapos sino magpe-play? Ayun lahat tayo nandito na. Wala kang remote? Nakatapos ng nursing, pumasa ng law, patapos ng accounting, pumasa ng fashion. Theater. Ano mo dyan? Mo psychology? Psychology. Psychology. Pero walang nakaisip na YouTube ay kailangan piniplay. Wala talagang tumatayo. Ate ko, ikaw talaga. Kasi babalatan Kasi graduate na siya. Dapat talaga siya. Oo nga. Tama. Siya nga lang. Uy, di pa ako graduate. Ate, make it full screen. Ayaw mo? Pep pa ako. Pep. Na-record na ba? Yeah, I think so. Nag-ano. The blink yung red.